Mabalingag damag. Ano dyan po kagawad? Kamamam, no kanino kalugong atoy. Nako. Ato dyan kalugong makukukaw ah. Ana, kamamam, no kanino bagi atoy. Di ba ak? Ato dyan kasta kami nga kalugong na. Ni kagawad. Paano ni kagawad? Agkap sa pulso na tikwa, duwan na bartag. Nakita kigdum na. Kalugong mo ayay. Nangarating bagam. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Mga ganyan nga kasama ka. Gulo ko ganyan nga barte ko. Hindi na pagtiripan daw, sakto ay. Hindi ka tuloy sa yung kapangan. Diba naging. Makimbagi nga tate nga kalugong. Bagi na siguro din ang bugbog kanya. Ay! Matitibagbagik ah. Nasobra ak sa naginom. Ato'y tumagamin din si. Awis nga awis na ginom ko. Jaktol ulitin eh. Madi nga talaga. Madi na masobraan. Kaya madi ka makatrabaho. Ay na. Narigat pa yung mangan. Hindi ka pa makagaraw-garaw unay. Grigatan niya ako. Nagtul ulitin eh. Hello. Mabalingag damag. Ano dyan po kagawad? Kamamam, no kanino kalugong atoy. Nako. Ato dyan kalugong makukukaw ah. Ana, kamamam, no kanino bagi atoy. Di ba ak? Ato dyan kasta kami nga kalugong na. Pinanunotaro pang kagawad. Nagadupanid na. Nabati da kami natoy. Yan ang bugbugan da kanyak. So nga, aduti banid na tirupak. Nay? Nagloko ta gajayan. Nagado nga pagtripan ta. Sikapay. So nga sapsapulit nga raw, tapaso mo nagsuda. Ay kasi ah. Tamo kagawad ko kay ni bak lang tinahilig nagsuot ti kasi nga kalugong ti ayan tayo. Ngam duwa da din ang dali kanyak eh. Nigganan na kami na di maysa. Amot tamok ti kagawad. Pabisi na mot ti nga gububran eh. Awan lang napampansin mo din namin sana nga duwa nga nabartag, naglabas-labas tuyay. Amot kagawad. Pabisi na kami nito ni padpadalusan ta. Mama lang ngayon ang bugbog kanyak. Aramide mo lang ngayon naramid na kanyak. Tate mati mararamitin kagawad. Itaka nga mapirden. Sa bagay. Tama di ko nam. Yung balitaan nagtulatan no dati nabalitaan ta nga aglaw-law nga nabartag. Wan kagawad. Balitakan tulatan no damakitak. Sige, tamapanak pa lang itagdamag-damag no kanino kalugong ataw. Sige kagawad. Kalugong ko atay. Ano tinararamid ko? Ay, po ti biag. Hindi ka ito pagsumurudan. Yan. Panirute nga ito yan. Masapula lang ay making kalugong ataw. Pakulong ko. Awan ari-ariglaw. Ginsay! Mabalin ngagdamag. Ngay kagawad. Ada napansin mo di na minsan, nga duwa nga nabartag, ngagpag na ita.
Ang kagawad, arja gaming taltalon. Pagsapsapula nga tatagi jayay. Pinagtripanda kami ni Gijikay. Pinagtripan da ka? Pinanunutaro pang kagawad. Binugbugdak nagsasangar da lang aruday, nagangdod da pay. Nagluko mo tayo nagraram kanyang isang kagawad. Ang babain da. Sobrang da gorb na ginumay, so nga kasi tinaramid daan. Madi ko makasya kagawad. Binugbugda ka mo tayo. Sige garo din siya. Tasapulat pa no, kanino bagi nga talaga ate, kalugo nga taos. Sige kagawad, ingat ka. Nakaw, delikadaw. Kalugong na bingkrudig dumi kagawad. Wapo talaga ni Ben, oh. Ben, green can! Dabagak! Kaya, isturo po ka pinagturo ko. Ni kagawad! Apa, hindi kagawad. At sa pulso na tikwa, duwan na bartag. Nakita kay na. Kalugong mo ayay. Nangarating bagam. Awan, sapsapulo na ano kanino kalugong ayay. Tapos, umalis mo tayo. Uray tatay, nagdamag mo lang kanyak. Simbaga ka kalugong ni Baak. Madi nga tasunay na pagtripan ta. Kumuha, no isuna, delikado tan. Kasunong ano naman na, delikado tan. Kagakot pa yaja yun. Kagdulin ta kaya mo nga may balod ta. Iti damag. Pagduli ng tagarawd. Kapi kamutin. Uray yung nagtibuntuno ko na ata mo dito lang makita. Unog tibuntol. Apin yata, ang sa site. Hindi mo kaya di bunton, di tala puso ni Gron. Pusong negro. Apin yata, kapuro patatakay. Garti kamutin. Siyempre, kasi isip kita lang tibagpagita mate. Basta anong mangyari, madi ka mamamin. Tama lang ang lalayng mo yaw. Kasi ka lang muna kapoy. Malagi po pengarad. Nung niya di nararamit ta, adi pinaginom ta. Akong gurawd. Naplangkuha ka ajay. Problema ta, nung dati nakakita kanya ta, awan tilusot ta jayon. Nakaw. Itawag na jayain. Ay weakness. Wen, ay witness. Nung dati nagipulong, naspaktan. Lalo no nakabidyo tapay. Nakaw. Delikado tan. Apig kami nung minuinom tapay laeng. Kasi ka, paala ka nga paala, nagkulit ka. Buungot pa yung glalakaw, puro utang. Kaya mo mo. Hinsag, pinagimas ka raw. Habang umibig, pumipintas na tama na. Wen, pumintas tama na ajay. Kasi nga naman din naramit ta. Di sistema tin matamaan. Baga karog kanya mon, uri na mangyari, mati ka umamamin. Kaso nga no, naigal sa tidilak. Nagrigap mo tagpaspasaw. Mati ka katig nervyos, basta sa tikadwam. Safe ka. Sip ni bagbagam. Kamusa uwing kay paeng. Mati tapilagin inom, aglay luta pay laeng. Aglaylo. Atan pinagrurupaam. Madi ka lang makinom may saldaw. Kakabsot kan. Pesa lang, puro si kamay. Makaturong na garap kitaon, mangriring ka pa lang agawis na ginom. Kasarod arami din ta. Total, yung bagam mo na sikatin na laeng. Basta play safe lang, maslawan nangyari, hindi ka papahalata. Dapat ko na lagi mau. Ay naramid ta, di nabartik ta. Wanan, makariingak, biga mo tayo. Bigat na bagbagam. Aldawaje yun. Kumuha, diyan mo garot ang mga nga oras na pinagringtong. Kasunod ayam. Magdamag man ni kagawa daw. Nyakot di bagak. Ni ba akti to dom? Kung kanino aja nga kalugong, ano agtugma di bagata. Sige, basta itungtungan na. Baka sikapin mo na gilaglag. Gay takan. Ay, ako.